I'm not going outside, Nak. I'm gonna eat lunch. Welcome back to our channel. So today is Monday and it means balik work na naman si ate nyo, but it is currently 2:10 ng hapon and nag-lunch break lang ako. And ayan, magluluto tayo ng ano guys, ang ating kalha ay very dark. Nagluto na ako ng kanin, ayan, luto na talaga siya. Tapos ito lang lulutuin ko, tingnan nyo ang bulad. Tingnan nyo, yung mga maliliit bitaw. Yan lang yung lunch ko. Kasi ito, sobrang bilis lang ba. Lagyan lang natin ng oil. Tapos, parang pakuratan lang siya sa init. Then, may lunch na tayo. Ito yung lunch ko kasi alam niyo naman, pinakita ko kagabi sa vlog ko, diba? Si Mike ay nagluluto yan siya ng mga healthy lunches niya. Kaya, nasa fridge, yun yung kinain niya. And then si Paris, kumain na rin. Nandito pala si Mike tsaka si Paris, pero nanonood lang sila ng ano, yung favorite ni Paris na ano ba, Gruffalo. Yung show na pinapanood nila sa childcare nila, tapos pag nasa bahay siya ngayon, gusto niyang panoorin always. Kaya yan, yung daddy niya, napildi sa bidding. Hindi makapanood ng UFC niya kasi andyan si Paris. Si Mike, wala siyang work all week this week. Kasi, ewan ko, nag-leave siya, annual leave. Marami na kasing annual leave si Daddy Mike. Kaya, yan, ginamit niya para makapag-relax naman. And mapapasana all ka talaga. Kasi ako, si ate niyo, work lang ng work. Parang Rihanna na ba, mag-twerk na. Yan, work lang ng work para may pambayad ng bills. Kaya, ayan, kahit si Paris na sa bahay ngayon, hindi ako masyadong na-istorbo sa work ko kasi andyan si Mike. Actually, kanina pala dinala ni Mike si Paris. Nag-walking sila. Tapos, nag-stop sila sa, sa park, dyan sa harap lang ng bahay para ma-release na naman yung mga energy ng ating bata. Kasi, alam nyo naman si Paris siya. Oh, humot kaayo ang bulad. Alam niyo, buti na lang si Mike, hindi siya nagre-reklamo kahit magluto ako ng dried fish dito sa bahay. Hindi siya kumakain. But, at least hindi siya nagko-complain ba. Very excited din ako guys kasi tingnan niyo, oh, diba may suka ako ba? Galing sa Filipina shop, ayan, dato puti, na may mga spices sa loob. Kaya, it makes it more, parang more tasty ba? Ayan lang. O, diba? Luto na. Tapos, kain na tayo. Ayan na yung lunch natin, guys. O, may rice tayo, may suka, tapos, special mention. Special mention ng ating bulad. Hindi ko siya pinakaging ba. Para naman mataste ko pa rin yung laman niya. Hindi talaga yung very hard. Kaya, ayan. Kain muna tayo, guys. Mommy. Hi, Mommy. What are you watching? Watching the Gruffalo. Oh, watching the Gruffalo. Good girls. Ayan sila guys. Ayan yung pinapanood niya. Eating Gruffalo pie. Wow! Tingnan niyo guys. Na-memorize na niya. Sabi niya, Gruffalo pie. Bago nagsabi yung, yung owl. Nak! Shh! Are you chilling, Nak? Ayan ang buhay pag walang work, oh. Sarap ng buhay. Daddy, are you enjoying your day off? Me and Paris on Netflix and chilling. Yeah, that's the literal Netflix and chill. Just literally chilling. I'm gonna eat my lunch. Bye, Nak. Bye-bye, Mommy. Papa, Mommy. I love you. Mwah. There you go. Mommy is outside. I'm not going outside, Nak. I'm gonna eat lunch. So, yun guys, dito ako kakain sa sahig kasi, at dito sa kwarto. Kasi si Mike and si Paris nanonood and they're very noisy.
Kaya dito na lang ako mag-lunch. At habang kumakain ako, mag-chika-chika tayo. Kaninang umaga pala habang nag-work ako, yung best friend ko, nag-send siya ng message. Sabi niya, nag-download daw siya ng app na ito. Pakita ko sa inyo. Ayan oh. Simple Radio. Ayan. So, yun yung app sa iPhone where you can hear all the Filipino music. And I'm very into that, guys. Sabi ko sa kanya, sige, mag-download din ako. Tapos, yung pinapakinggan namin is yung, ayan, 97.1 MOR Cebu. Oh, tingnan niyo yung mga music. I-off lang natin ngayon kasi baka makopyright tayo. Anyway, so nag-upload din ako niyan. And then, parehas yung pinapakinggan namin. Kasi sabi namin, para at least, diba? Kasi we're working from home. Magkatrabaho pala kami ng best friend ko. And para ma-feel namin na kahit hindi man kami magkasama sa opisina, parang magkasama pa rin kami kasi the same yung music na pinapakinggan namin. Sobrang OA lang namin talaga, no? Hindi talaga obvious na very extra kami ng best friend ko. So, kahit nasa bahay kami, the same kami ng music na pinapakinggan para feel namin na magkasama pa rin kami sa opisina. Hindi kami masyadong matagal nagsama sa trabaho sa opisina talaga. Kasi, ako kasi before COVID days, I was already working from home 2 days a week. So, every Mondays and Fridays, nasa bahay ako nagtatrabaho. Kasi, nandito si Paris at kailangan ko siyang alagaan. So, I work from home. Tapos, nakikita lang kami sa opisina pag Tuesdays, Wednesdays, and Thursdays. Tapos noon, since March, nagtrabaho na ako dito sa bahay, full-time. Kasi nga, dahil sa COVID, hindi na kami bumalik ng opisina. So, hindi na talaga kami nagsama sa opisina for a long time. Kaya nakikinig kami ng music together na the same para ma-feel namin na nasa iisang opisina pa rin kami. And actually, speaking about work, today, pinaalala sa akin ng FB memory ba? Na 5 years na pala ako sa pinagtatrabahuan ko. Like, seriously, parang kahapon lang ba? Nung nag-start akong magtrabaho dito sa kumpanya na pinagtatrabahuan ko ngayon, I was still single. So, di ba kami ni Daddy Mike, we have been together for 4 years. So, nung nagkakilala kami ni Mike, ito na yung trabaho ko. And until ngayon na may anak na ako, dito pa rin ako sa trabahong to. Kasi, alam nyo, they love me. And that's why I love them too. O, di ba? Naalala ko pa nung nag-apply ako sa trabahong to. Like, because I found this job through Seek. So, isa siyang website na where you can find all the jobs that's available. Tapos yun, nag-apply ako. That was year 2015. And they called me in for an interview. Mga June 2015 nung in-interview nila ako. So funny, right? Kasi my sister Mimi was here that time. Nagbisita siya sa akin from the Philippines. So, yung ginawa ko before ng interview, nag-shopping kami ng sister ko. Nag-shopping kami ng sister Mimi ko. Kasi nga, diba, nakakatakot naman talaga yung mga interviews na mga ganyan. Sa isip ko, pag maganda yung suot ko, parang nakakadagdag siya ng confidence ba. Bumili talaga ako ng yung isang tindugan ba. So, I bought like a top, pants, and also high heels. Kasi kung ano yung nararamdaman mo, it will reflect on your performance. So, pag feel ko na, kasi pag maganda yung suot ko, parang feel ko na, I can do everything. Yung parang ganun ba na feeling? So, yun yung ginawa ko, guys. Like, seriously, from head to toe, bago ako pumasok sa interview na yun. And then, a week later, tinawagan nila ako, sinabi nila sa akin na ganito yung offer sa akin, ganito, ganyan, okay ba ako sa offer, sinend nila yung contract sa akin para signan ko. July 13, 2015, yun talaga yung first day ko sa trabaho ko. Hindi ako dumiretso sa opisina namin sa Melbourne. Sinend muna nila ako sa Sydney kasi yung kumpanya namin ay worldwide siya. So, may opisina din sa Sydney. Tapos, sinend nila ako doon for training for 1 week. So, obviously, sila yung nagbayad lahat, yung flights, yung mga accommodation. Social pa yung accommodation kasi yung Meriton Hotel, yung mga mahal na mga hotel sa Sydney, dyan ako nagstay. So, akalain nyo, no? Like, from that
moment, 13th of July 2015. Tapos today, ngayon, 13th of July 2020, nandito pa rin ako sa the same na company. Very loyal kasi ako sa mga pinagtatrabahuan ko, guys. Kapag inaalagaan nila ako, you can really see the love that I have for my job. Kasi hindi din nila ako pinapabayaan. When I got pregnant with Paris, obviously, nag-maternity leave ako. And yung manager ko talaga, wala bang push talaga sa akin na kailangan ko nang bumalik sa trabaho. So, I took a year off. Actually, it's more than a year. 13 months akong nag-off. Dito kasi sa Australia, kapag full-time yung trabaho mo, meron kang mga benefits, obviously. Yung sa akin, maternity leave. So, kasi nagtrabaho na ako sa work ko full-time for more than 2 years nung nabuntis ako kay Paris. So, for the first 4 months, meron akong natanggap na sweldo. Hindi siya talaga na full na sweldo ko, but yung parang minimum wage dito sa Australia. So, for 18 weeks yata, 18 weeks, meron akong natanggap na sweldo from the company. But after 18 weeks, wala na akong natatanggap. And then, I was just living with my savings. And of course, nandyan naman si Daddy Mike. Siya muna yung nag-cover ng rent namin habang wala pa akong trabaho. Kasi, saan naman ako kukuha, diba? So, pinanganak ko si Paris March 2018. Tapos, mga November 2018, sinabihan ako ng boss ko if I want to do something kahit nasa bahay lang ako. And I was very grateful kasi parang naisip ko na mahal talaga nila ako kasi they give me that option na kahit daw, parang 2 hours a day, yun bang parang tulog si Paris, then I can do something para may pera din naman ako kahit nasa bahay ako. And I said yes. I think November 2018, I started working from home. 2 hours a day lang siya. But alam nyo, it was really hard. Akala ko kasi na, okay, kasi, Paris was still tiny, I can do 2 hours a day, working from home. But seriously guys, hindi siya madali kasi tsaka na ako nag-work, pagtulog na si Paris during the night. Kasi kahit maliit pa si Paris, kailangan pa rin naman niya yung atensyon ko and kailangan ko siyang alagaan. Kaya wala akong time sa umaga, nag-work lang ako ng gabi pagtulog na si Paris. And it was only 2 hours a day. So, that was fine with me. I was just very happy na meron akong options na ganun. Kasi, diba, at least may pera na pumapasok sa bangko ko kahit nasa bahay ako. Tapos, early March, dumating na yung sister ko dito. Pinapunta ko siya with a tourist visa para matulungan niya ako at makabalik na ako ng trabaho. So, bumalik ako ng trabaho full-time March. Pinapunta ko yung sister ko dito kasi hindi pa ako komportable na ilagay si Paris sa childcare kasi sobrang liit pa niya. And feel ko na kailangan ni Paris muna yung parang alaga ng pamilya. So again, yung kumpanya ay very flexible na naman sa akin kasi sabi ko, can I work 1 day from home? Kasi gusto ko rin makasama si Paris. They agreed with that, kaya sobrang happy ko talaga. And then, yung time dumating na kailangan nang umuwi ng sister ko sa Pilipinas after 1 year. So, yung sister Mimi ko pala is nandito siya until end of January this year. So, umuwi siya ng Pilipinas. It means na wala na mag-aalaga kay Paris. But then, we decided na ilagay na si Paris sa childcare kasi medyo malaki na si Paris. Magto 2 years old na siya nun. Kaya, we took Paris to childcare pero in-enroll namin siya for only 3 days lang. Again, kinausap ko na naman yung kumpanya, kinausap ko na naman yung boss ko na if it's okay na mag-work ako from home for 2 days a week. Kasi nga alam nila na umalis na yung sister ko, kailangan na si Paris ilagay sa childcare. And you know what? Childcare is very expensive, guys. Kaya, napag-isipan namin na we'll just put Paris in childcare for 3 days. Kaya yun, nag-work ako from home 2 days a week. And you know what? Very flexible and very understanding talaga yung kumpanya ko. Kasi ako pa yung pinapili nila kung anong araw yung gusto ko na mag-work from home. And then, yun yung nangyari. And sabi ko, na lang, para straight yung araw ni Paris sa childcare, yung routine niya ba hindi makat-cut. So sabi ko, how about Mondays and Fridays, which they find okay. So yun, nag-work ako from home every Fridays and Mondays. And then, nangyari na nga yung COVID. So, sinabihan na lang ako ng boss ko na just work from home full-time for now, hanggang okay na yung lahat. So, until now, since March, hanggang now, I have been working from home
Yeah, full-time. And wala pang balita kung kailan kami babalik ng opisina kasi nga lockdown na naman yung Melbourne ngayon. So, hopefully, fingers crossed by September. Kasi nga, even though we're working from home, I'm very happy working from home. I've got no issues with it. But minsan naman, it's very important din na parang makalabas ka ng bahay. Like, parang mag-dress up ka kasi that's what I love doing. I love dressing up. I love going to the office. So, ewan ko, maybe September siguro mga ganyan na or October na yata. At least once a week makakabalik kami ng opisina. But for now, there's no news. And, puro chika na lang ako dito. And, nabugnaw na ang aking pagkain. Hindi ko na nakain. Nadala ako sa aking chika. Di ba nga, yan yung sabi ko sa inyo, guys. Pag maganda yung ilong ko, yung hindi barado yung ilong ko, I love talking. And, nanggahit na ang aking bulag. At ngayon ay kakain na ako kasi ang aking tiyan ay nagmi-make noise na siya. Kailangan ko lang kumain. I will speak to you guys again later on, okay? Bye. Did you say happy birthday, Mommy? Happy birthday, Mommy. Thank you, Princess. Are you gonna give Mama that card? Huh? B? B? Yes. Thank you, Princess. Yes. Meows. Buligit mo kay kanak, oy. Daddy. Uy. Iris, ikaw. Happy birthday, Paris. Ikaw. Buuan og jacket kay. Bulingit na. Bulingit ikaw, nak. Thank you, Mommy. Ikaw bulingit. Kabi, bo, li, G. ngit, G. ngit, Next. bulingit. Di ka ito. Bulingit. Next. Ikaw. Ikaw, Daddy. Where's Daddy? Here. What's Daddy doing? Yes, wait. Sleeping. Ay, work paghapon, guys. Ako, magbubuang na ako. Sarap ng dinner natin. It's roast pork. Yummy. Tapos, luto na rin yung rice natin. Ayan. Si Mike pala yung nagluto. Si Mike yung nagluto tonight. Yung ating baby girl. Ayan, nanonood siya ng kanyang iPad. And you know what, guys? Paiyak-iyak yan siya ngayon kasi meron siyang mouth ulcer ba? Nak, show me your tongue, na? Babe? Show na. Ayan, oh. Meron siyang amden, oh. Kaya minsan sore ba? Umiiyak siya. Tapos, ayaw naman yung palagyan ng bunjela. Ito sana yung ano para makanamba sa kanyang tongue. No. Do you wanna put this one up on your tongue? No? Okay. Oh, just hold it No. on then. No, okay. Alright, you want water? Water? No. No, okay. Kaya yan siya. Hindi siya masyadong good mood. Anak. Are you going to school tomorrow, Baba? Come on, Daddy. Huh? Are you going to see Sarah tomorrow? Ito. Who? Anhito? Wow. Do you have friends at school? Ito. Huh? Anak. Usa. Tito. Oh, Sarah and Hito. Do you play at the sandpit and ride a bike? And paint? Paint the bed. You're going to paint the cover. Oh, watch the Gruffalo as well? Press it down there. Oh, Paris, sit Sit on the down. bed. Oh, sit down the bed. Sit on the mat. Oh, the mat. Oh, Mama. The bungol. car's coming. The car is coming. What's the car coming? Yeah. You're a big girl naman ako. Kisa si Mama nak, pe. Kisa si Mama, pe. Uy! I love you. I love you. We'll have the dinner soon, ha? Time check tayo, guys. It is now 8:45 ng gabi. And nag-ready lang kami kasi bukas ay may childcare si Paris. Kaya we'll get her ready for bed now. And also, i-ready natin yung dadalhin niya bukas. And also, yung susuotin niya bukas. So, ito na. Ang susuotin niya bukas. Ito lang para comfortable siya bukas. Ayan.
Tapos pang ilalim niya. And then, ipasuot natin si Paris ng beanie bukas. Yan. Let me say hi here, Nakbi. Hi. I-ready na natin yan para bukas. There you go. Say hi, friends. This one. This one. What, the spoon? Kisa si Mama. This is. Kisa si Mama. Oh, shush, love you. Tapos, yung sa bag niya naman, the same lang nung Thursday. Kasi, hindi naman nila ginamit yung mga pinadala ko kay Paris. Ayan. Kasi, hindi naman siya nabasa or na dirty ba. So, yan lang yung dadalhin niya bukas. And then, we'll get her ready for bed. Andito na yung mga damit niya para susuotin niya para matulog. And that's about it for today's video, guys. Kasi, yun na nga, i-ready ko na si Paris para makatulog na siya. And then, I'll go to bed soon as well. Kasi, bukas, maaga na naman tayong magigising. But, sana na-enjoy nyo yung video natin today, guys. And maraming salamat sa mga bagong nag-subscribe. Sana nagustuhan nyo yung mga vlogs natin. And if you have any suggestions, please let me know in the comment section below. And as always, before natin i-end yung vlog natin, we will do a quick shout out to our lovely subscribers. And we'll start with Mayet Escame, Shane Abastas, and Junalyn from Singapore. Shout out to Melba Musni, Virgo Manarang, Janet Marasigan. Shout out to Evelyn Ramirez and Marley Pelayo Vlogs. And shout out din daw kay Lady Lynn Pelayo. Shout out to Sharon Ando. Open. There you go. Shout out to Karen De Maano, to Evelyn De Soyo, to Luz Tiongson from Tacloban City. Shout out to Nini Jean, Jackilo Bukida, Janet Canlas. And shout out to Lynn Ahmad and the family. Ano daw pa shout out na kay Micaela Basquinias, aka Miss Ganda. Shout out din daw sa hubby niya na si Rene. And then, Miko, Shana, Paul, Carl, Clyde, Sian, yan mo yung pag-pronounce, Sisi? B-Boy, Kring Kring, and Ahmad and Basquinias family. Sabi niya, para na kaming nanonood ng movie pag nanonood kami ng vlogs mo. Ayan, thank you very much. Nakakataba talaga ng puso. It makes me very happy. Kaya maraming salamat. And shout out to Divine, Julie's Journey in Sweden, Joanne Ambe, May Gao, Sisi K, Kaya Costa, hello sis. Shout out to Micah Ruperos, Jay Cruz, Cristel Lugsanay, Vida Feliz, Banjet Terado, LM, Rosemary La Rosa, Marlu Corpus, Karen Joyce Ubas, Merlinda Mijares, Myla Alonzo, Rosalita Araez, La Arnie TV, hello Dai. Shout out to Apple Evangelista, Janet Gordon, Ria Sicharon, Annalisa Famat, Ginia Dular, Lina De Los Santos, Maricar Remolta, Elvi Rumboso from Riyadh, Saudi Arabia. Shout out to Leilani Gilin, Maria Julieta Centino. Shout out to Mitch Salas, Charis Mirabete, Ofel Hernandez, Amay Vargas, Maria Lailani Charisma, Mercy Labadan, M's Journey, Irene Anjor, Mary Jane Subere, Rowena Hidalgo, Miles Tranate, Evelyn Disuyo, Patricia Mondoyo, Marlene Valdez, and Maria Rosario de la Peña. And that brings us to the end of this vlog, guys. I hope that you enjoyed. Please don't forget to give this video a thumbs up if you like it. And also hit the subscribe button to be a part of this family. And I hope to see you all guys in the next one. Don't forget to be good. And if you can, be careful. Bye, guys. Bye, guys. Night-night. Night-night. Love you. Love you. Mwah. Mwah. Bye. Bye.